focus, ngunit intense ang karera sa paggawa ng tiklad o nipa sa Barangay Santo Domingo, Bombon, Camarines Sur bilang bahagi ng nalalapit na kapistahan ng bayan. Year 2 na itong tiklad race na nilahukan ng mga senior citizen. 16 na senior citizen ang nagtagisan ng husay at bilis sa paggawa ng tiklad. Pinangunahan ito ni Barangay Council ng Santo Domingo sa pangunguna ni Punong Barangay Banban Hayag katuwang ang mga residente upang ipaalala na mas makilala at ipasa sa mga kabataan ang tradisyon ng paggawa ng tiklad o pawid o nipa na isa rin sa mga pangunahing hanap buhay ng mga taga-Bunbon. Ayon kay Punong Barangay, hindi lamang ito isang paligsahan kundi paraan upang mapanatili o mapreserba at mapakilala ang kultura ng mga taga-Bunbon. Pagkakataon rin ito ng mga lolo at lola sa lugar para ipakita ang kanilang kakayahan at karunungan sa paggawa ng tiklad. Yan po talaga si priority kang event na Katawan on Rock. Sa panahon kaya ngunyan, prioritize na lang yung mga event, mga hugay. Ganyan, naisip kang sa mo yung pamilya na pakawat pada fiesta, exclusive man sa mga senior citizens para na-appreciate man dawa sila may edad na kaya pong maghanap buhay. Inspirasyon din sa patimpalak ang mag-asawang Minandro at Yoli Hayag na parehong dating maniniklad at pawang senior citizen na rin. Ay, ang purpose naman lang dyan, makataon din kaugmahan sa mga senior citizen, saka ugmaman na kumakain para tiklad ka dati bang ewan. Isa sa mga kalahok si Nanay Aida na naitawid ang karera kahit namamaga ang kanyang daliri na nakaapekto sa kanyang performance. Ay maluya talanog sa karutan, may diferensya si kamo nagkatok. Ay salamat lang sa nagpa-programang araw ganito. Dako wala man yung tabang para sa kasasakuyang karera. Nakakatabang na. Sa huli, tinanghal na kampiyon si Lola Basyo na nakagawa ng 15 piraso na tiklad sa loob ng 45 minuto at tumanggap ng cash prize na 2,000 pesos. Pumangalawa si Lola Alicia na tumanggap ng 1,500 at pangatlo si Lola Minda na tumanggap ng 1,000 pesos. Nagtapos ang aktibidad ng puno ng kasiyahan, pasasalamat at pag-asa na maipagpapatuloy ng mga susunod na henerasyon ang natatanging kultura ng lugar. Aabangan naman ang iba't ibang aktibidad tulad ng saragwanan, ang kauna-unahang kurudkudan at ang medical mission mula sa probinsya ng Camarines Sur sa pangunguna ni Governor Elroy Villaperte kasabay ng pagdiriwang ng kapistahan ni Santo Domingo de Guzman, ang patron saint ng barangay. Eli Balbin, CSN.